ho, ho, ho! Merry Christmas! Bibigay ni Ma'am Angel to. Happy anniversary! Hello! Niman! Bakit naman yung logo? Kayo, dito. Kayo! Kayo! Inoy! Manay! Sir, bali, may message sa inyo si Ma'am Angel po. Sabi niya, sir, happy 5th years anniversary, mahal ko. Sorry kung naaway kita before anniversary. Just wanna surprise you this time. Alagaan mo sarili mo dyan, lalaban ako sa buhay nito. Mas nakakita ko. Yan. Masaya na rin ako, habaan mo, papasensya mo sa akin. Alam ko naman nakilala mo na ugali ko, salamat, nakilala kita. Mahal na mahal kita, alam niya. Sensya ka na sa nakayanan ko na. Alam mo naman, kababalik ko lang dito sa akin. God bless sa ating dalawa, I love you. So, bali ito yung pinti na pinabibigay niyo. Sir, ano yung masasabi sa ano ni Ma'am? Message ni Ma'am. Chocolate. Parang yan. Sige! Chocolate. Sige lang, grabe siya. Ayun na po. Datang. Hi, Papa. Angel, happy 5th anniversary. Hi Jampol, happy 5th anniversary. Sana stay pa yung pagmamahalan niya at tumagal pa ng mas matagal pa sa 5 years na yan. Okay. Ito na rin sis. Si Ate Angel tas si Jampol is anniversary nila. Ay, happy anniversary po. Esmael, ikaw na rin Esmael. Ano yun? Anniversary ni Ate Angel tas si ano. Ay, hi Ate Angel, dyan po. Happy 5th anniversary. Alright. Happy anniversary. I would like to greet happy 5th year anniversary sa aking butiking kaibigan na very thoughtful and generous, si JR, and sa kanyang one and only love na si JP. Happy 5th year anniversary sa inyo, and I hope that your relationships will last longer until
parang pag kinasal na kayo, until death do us part, diba? Until to the next life of yours, sana ay kayong dalawa pa rin. Siyempre, well-deserved naman si Junior or si JR na to have JP because si JR is a very mabait, very caring, so deserves niya magkaroon ng one and only love na si JP. Nakakaingit nga buti pa si JR, meron na natagpuan one and only true love. How I wish ako rin meron din, di ba? So I hope that sana talaga tumagal pa, more years to come, and sana nga until the end kayo pa rin dalawa. So I hope that this special day of yours will be full of blessings and happiness. Of course, syempre kailangan lagi ang center ng inyong relationship ay si God. So, God bless and enjoy your special anniversary today. Thank you. Hi, kay Mama Angel and Kuya John Paul. Happy 5 years anniversary. Sana bigyan pa kayo ng maraming taon upang matupad ang inyong pinapangarap sa buhay. Enjoy your day. Hello JP and JR. Happy 5th year anniversary sa inyong dalawa. Ang wish ko sana'y tumibay palalo ang inyong relasyon, magkaroon kayo ng magandang pagsasamahan, na sana'y kayong dalawa na ang magpartner sa habang buhay at sa inyong pagtanda. At higit sa lahat, sana'y makamit ninyo ang inyong pangarap sa buhay. Muli, happy 5th year anniversary sa inyong dalawa. Hi, good morning! Gusto ko lang batiin sila Mami Angel at Kuya JP ng happy 5th anniversary. Sana magtagal pa sila at sana matupad ang inyong mga pangarap. Magmahalan kayo at magpakasaya. Thank you! Ho, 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 ho! Merry Christmas!